Hindi kasi tumitingin yung ano eh, overtake yung isa. Ayun ako, mali din yung Nmax, nag ano, overtake. Yung tricycle hindi sumilip. Ayun, nagkadalihan. Buti naman wala na masyadong ano, ano lang, sira lang siguro yung ano niya, yung side mirror. Ewan ko kung natamaan yung paanong tricycle driver. Yun, dali. Kasi maaari relax lang tayo, magmadali. At ang mga pala pag nagmadali ka, at be mindful sa lahat ng gagawin mo, kalsada.